Sunod-sunod na landslide sa San Nicolas na itala dahil sa diretsong buhos ng ulan. Para po sa detalye, pakinggan sa aking report. 104.7 IFM Report. Nakapagtala ng magkakahiwalay na insidente ng pagguho ng lupa kahapon sa mga kakalsadahan sa bahagi ng Barangay Maliko at Santa Maria East, San Nicolas dahil sa diretsong pagbuhos ng ulan na dulot pa rin ng bagyong Nando. Madalas magkaroon ng landslide sa naturang bahagi tuwing umuulan na dahil sa paglambot ng lupa sa kamundukan na dumadaos-dos sa kalsada. Bahagi pa rin ng Villa Verde Trail ang gumuhong bahagi na nagdurugtong sa mga lalawigan ng Pangasinan at Nueva Vizcaya. Noong Lunes, nag-abiso ng kapulisan at MDRRMO sa bayan ukol sa pagsasara ng Villa Verde Road dahil sa ilang insidente at banta ng landslide. Inabisuhan na rin ng mga tanggapan ang mga motorista na maaring tahakin ng Umingan-Lupao Road bilang alternatibong ruta. Samantala, agad din naman nalinyas ang tipak ng lupa na gumuho dahil sa ikinasang clearing operation, ngunit wala pa rin bagong abiso sa posibleng pagbubukas ng daan sa mga motorista. Kaugnay nito, nauna nang inihayag ng San Nicolas MDRRMO ang pinaigting na koordinasyon sa mga personnel sa Santa Fe Nueva Vizcaya dahil sa lokasyon ng Villa Verde Road na nasa pagitan ng dalawang lalawigan. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.